Kabangers! Alam nyo ba na pinatay na naman si Robin Padilla sa social media? At tila may himig pagtatampo ang action star sa NBI dahil sa dalawang celebrity star na si Liza Soberano at Catriona Gray? Ano kaya ito? Tara, ating alamin at unawain sa balitang ito. Ito ang AJ Bueno Vlogs, maghahatid sa inyo ng mga nagbabaga at mga bagong balita sa showbiz at sa politika na kasalukuyan na nangyayari sa ating bansa. Narito ang inyong tagapagbalita. Walang awa na naman na kinitil ang buhay ng action star na si Robin Padilla sa social media ng ilang taong walang magawa sa buhay. November 10, Martes, nang ipakita ni Robin Padilla sa kanyang Instagram account ang screenshot ng kanyang larawan na may caption na RIP Robin Padilla. May nakalagay ring text na 1969 hanggang 2020, ang taon ng kapanganakan niya at ang taon ng kanya umanong pagpanaw. May peking larawan pa kung saan kunwari ay naiulat ito ng Kapuso broadcaster na si Mike Enriquez at dating Kapuso news anchor na si Rhea Santos. Sa isa pang screenshot, makikita ang larawan ni Robin at larawan ng asawa niyang si Mariel Rodriguez na umiiyak. Nilagyan pa yon ng caption kung saan nakikiramay ang netizens sa umano'y naulilang pamilya ni Robin, partikular na kay Mariel. Malinaw na walang katotohanan ang impormasyong iyon. Ito ang nakasaad. Nakikiramay po kami sa pamilya ni Idol Robin Padilla, lalo na sa asawa niyang si Miss Mariel Rodriguez. Sana'y tatagan mo ang iyong loob sa dumating na pagsubok na ito. Naway gabayan ka ng Diyos. We will miss you. Nasa wall ko po yung video. Doon nyo nalang panoorin. Sobra nakakalungkot nangyari sa kanya. Samantala, isang dasal naman ang inilagay na caption ni Robin sa kanyang post. At ito yon. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, I seek refuge with the Lord of the Dawn from anything harmful in creation, from the evil of darkness that spreads, from the evil of knotted spells, from the evil of the envier when he envies. Isang maliwanag na kahit kaalyansa ng kasalukuyang administrasyon at dikit ni na President Duterte at Senador Bongo, walang nakukuhang pabor sa isang sangay ng gobyerno si Robin Padilla. Katunayan, naglabas ng kanyang hinaing at pagkadismaya ang aktor sa kawalan ng aksyon ng NBI sa inireklamo niyang pagpatay sa kanya sa social media noon pang 2016. Nag-comment sa post ni Robin si Mariel Rodriguez na nalulungkot sa mga ganitong peking balita na namatay ang kanyang asawa. Sa reply ni Robin Padilla, inilabas ang sama ng loob sa NBI. Mas nabigyan daw ng atensyon ng NBI sina Catriona Gray at Liza Soberano sa magkakaiba nilang reklamo dahil naging kontrobersyal ang issue ng dalawang personalidad. Ito ang naging reaksyon ni Mariel Padilla. Lagi na lang no, babe? Lagi sila may ganyan. At ito naman ang naging sagot ni Robin Padilla. Mariel Padilla, wala naman tayo magagawa. Nagreklamo na ako sa NBI cybercrime patungkol sa mga katulad ni Chrissy. Nagpunta pa ako doon kasama sa Attorney Jurado. 2016 pa pero hanggang ngayon walang resulta. Ipagpasa Diyos na lang natin at patuloy lang tayo magbayad ng tax para may panggastos ang NBI. Sumang-ayon si Robin na hindi ito ang unang pagkakataong may nagpakalat ng malisyosong balita na siya ay yumauna. Tila ang tinutukoy ni Robin na Chrissy ay kasama sa nagpakalat di umano ng peking screenshot na pumanaw na ang aktor. May isang fan si Robin na nagsabing handa itong makipag-away sa sinumang mananakit sa aktor. Nagparating naman si Robin ng heart emoji sa isang netizen na mabuting ipagdasal na lamang daw ng aktor ang detractor nito. Ito ang mga pahayag ng netizen. Huwag lang silang magkakamaling magtangka sa buhay ni Idol. Isa ako sa magtataya ng buhay para sa kanya. Forgive them for what they do not know, for what they are doing. God bless and long live Robin Hood Padilla. Ang vlog na ito ay bukas sa anumang opinyon, pahayag o mensahe. Sa mga gusto magpa-shoutout, i-type mo na yan sa baba para sa susunod naming vlog ay ma-mention namin ang pangalan mo. Bago tayo magpatuloy, mahilig ka bang kumain pero hindi mo na kailangan lumabas pa? Ito, panoorin mo!
ka sa mga cakes, pastries, homemade ice cream, Arabic and Persian cuisine, kontakin mo na ang numero na nakalagay sa inyong mga screens. Pwede rin niyong bisitahin ang kanilang Facebook page para makapili ka ng mga gusto mo at sila na mismo ang maghahatid sa inyong tahanan. At kung ikaw naman ay mahilig sa mga silog at mga lutong bahay, huwag mo nang alalahanin pa dahil sila ang bahala sa inyo. Kaya tawag ka na at sila din ang bahalang mag-deliver sa inyo. Para naman sa mga mahihilig sa mga malafasyonistang damit pero sa murang halaga lamang at tumatanggap din sila ng wholesale and retail. Tawagan mo na ang numero na ka-flash sa iyong screens. Napanood niyo ba ang buong balitang ito? At nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat, ka-abangers!